Si Jesus ay isinilang sa Bethlehem, sa probinsya ng Judea, at siya ay lumaki sa Nazareth, sa probinsya ng Galilea. Walang espesyal na nakakatawag ng pansin sa buhay ni Jesus sa Nazareth. Lumaki siya tulad ng isang ordinaryong bata sa pangangalaga ng kanyang mga magulang kasama ng kanyang mga kamag-anak. Kasi noon, sama-sama naman ang paglaki ng extended family. Noong mamata, natuto siyang maging karpentero sa kanyang amang si San Jose. Noong mamatay si San Jose, siya na ang nagtaguyod sa kanyang pamilya ng mahabang panahon. Huwag tayong maniwala sa mga kuro-kuro na siya daw ay pumunta ng China o sa Ehipto o sa Afrika o sa iba pang puok. Ito ay mga kuro-kuro lamang at walang ebidensya. Noong dumating si Juan Bautista at nagsimula ng manawagan ng pagsisisi sa Ilog Jordan, isa si Jesus sa maraming tao na pumunta kay Juan at nagpabinyag din siya kahit na nag-aalinlangan si Juan na gawin ito kasi dapat siya ang binyagan ni Jesus. Nakumbinsi ni Jesus na gawin na lang ang nakatakda. Sa pagbibinyag kay Jesus, nagpatutuo ang Espiritu Santo at ang boses na galing sa langit ang Diyos Ama na siya ang anak na kinalulugdan. Mula noon, iniwan na ni Jesus ang Nazareth at nagsimula na siya ng kanyang pagmimisyon, lalo na noong mabalitaan niya na si Juan ay pinabilanggo ni Herodes. Ang pagbasa natin ngayon ay nagbibigay ng general background ng ministry ni Jesus. Siya ay kumilos sa baybayin ng lawa ng Galilea sa teritoryo ng mga tribu ng Zabulon at Naphtali. Tinupad niya ang sinabi ni Propeta Isaías, mga 700 taon na nakaraan. Ang lugar na yan ay nasa laylayan ng teritoryo ng Israel. They are in the uppermost north of Canaan. Yan yung lugar ni Zabulon at Naphtali. Siya ay itinuring na sila ang mga tao doon sa Naphtali at Zabulon ay itinuturing na nasa kadiliman kasi parang hindi na puro, hindi na dalisay ang kanilang pananampalatayang Hudyo. Sa lugar ng Zabulon at Naphtali, lumabas ang liwanag at magiging masaya uli ang mga tao roon tulad ng pagsasaya sa panahon ng tag-ani o kaya sa panahon ng pagsamsam sa mga kayamanan ng mga kaaway. Naging masaya sila kasi dito kumilos si Jesus. Dito unang naranasan ng mga tao ang kanyang mga aral at nasaksihan ang kanyang mga himala. Sila ang unang nakatanggap ng magandang balita. Dito sa Galilea, dumayo ang mga tao mula pa sa Judea, mula pa sa Tyre at Tiro upang makita at mapakinggan si Jesus. Ang naging headquarters ni Jesus ay ang Capernaum, isang lungsod sa tabi ng lawa, at iniwan niya na ang Nazareth. Hindi tulad ni Juan Bautista na nanatili lang sa isang lugar
na doon nagbibinyag malapit sa Ilog Jordan, si Jesus ay naglalakbay sa iba't ibang bayan ng Galilea. Nagpapahayag siya ng magandang balita na masasummarize natin ng ganito. Malapit nang maghari ang Diyos, kaya magsisi na kayo at talikdan ang inyong mga kasalanan. Hindi lang si Jesus nangaral, naghanap din siya at nagtawag ng magiging kasama niya. Ayaw ni Jesus na mag-isa lang siya sa kanyang misyon. Kailangan niya ng kasama upang maipagpatuloy ang kanyang misyon at lumawak ito. Pero kailangan muna niyang hubugin ang mga magpapatuloy ng gawain niya. Kaya kailangan silang makipamuhay na kasama niya. Sa kanyang paglalakbay sa baybayin ng lawa, tinawag niya ang dalawang pares ng magkakapatid, si Simon at si Andres at si Santiago at si Juan. Sila'y mga mangingisda. Maari na rin na mga ito ay paminsan-minsan nang nakikinig kay Jesus. At kilala na sila ni Jesus. Pero ngayon, hiningi ni Jesus na sila ay maging committed na sa Kanya. Iba na ang gagawin nila. Hindi na sila manghuhuli ng isda, kundi ng tao. Generous naman ang dalawang pares ng magkapatid. Iniwan nila ang trabaho nila, ang kanilang mga gamit at pati na ang kanilang pamilya at sumunod at nakipamuhay kasama ni Jesus. Kaya sila ang nakasaksi sa mga gawain ni Jesus at sila ang nakarinig sa mga aral ni Jesus. Sa mga pangyayaring ito, maaari tayong makakuha ng mga aral kung paano dapat tayo kikilos sa simbahan na nagpapatuloy ng misyon ni Jesus. Una, si Jesus ay hindi kumilos sa gitna ng kanilang sosyedad. Hindi siya pumunta at nanatili sa Jerusalem, ang capital city, o kaya sa Judea man lang na kung saan matatagpuan ang wagas at tunay na mga pagkahudyo. Pinili niya na ang pagkikilusan niya ay ang tabi-tabi ng kanilang bayan. Kung sa atin pa, hindi siya kumilos sa Maynila, sa NCR, o sa Cebu, o sa Davao. Nandoon siya sa Samar, o sa Mountain Province, o sa Palawan, sa tabi-tabi. Pangalawa, hindi tumigil si Jesus sa isang lugar at nag-antay lang sa mga tao na lumapit sa Kanya. Pinuntahan niya ang mga tao. He moves from place to place. Pangatlo, hindi si Jesus kumikilos na mag-isa. Kung sa bagay, kaya niyang gawin ito kasi Diyos naman siya. At siguro, mas madali sa Kanya ang mag-solo na lang. Sa Kanyang pagtawag ng mga kasama, kailangan pa niyang hubugin, i-form sila. Minsan, medyo nainip nga siya sa katigasan ng kanilang ulo at kakulangan ng kanilang pananalig. Pero hindi, ang pagsama-sama, ang pagkakaisa ay mahalaga sa ating pagiging Kristiyano. Sa simulang simula pa, nandiyan na ang synodal way, ang synod, ang sama-samang pagkilos. Sa ating ikalawang pagbasa, narinig natin na pinagalitan ni Pablo ang mga Kristiyano sa Korinto dahil sa nalaman niya na nagkapangkat-pangkat sila.
Sa halip na magkaisa, nagkakampihan sila sa mga leaders at mga preachers na dumating sa kanila. Sabi ng ilan, sila daw ay kay Apollos, isang magaling na preacher. Sabi namang iba, sila daw ay kay Pablo, o kaya kay Pedro, kay Cephas, o kaya kay Kristo. Kaya ang pakiusap ni Pablo sa kanila ay magkaisa na sila sa pananalita, isip at layunin upang mawala sa kanila ang pagkabahabahagi. Kaya ang simbahan ay hindi lang isang tao o isang grupo. Ito ay Katoliko na nangangahulugan na pangkalahatan. It is always a challenge to work with others, much more with all. Pero ito ang paraan ni Jesus. At pang-apat na katangian ng pagmimisyon ni Jesus, siya ay nagtatawag at humuhubog ng magiging leaders sa grupo niya. Upang maging leaders, kailangan na hubugin sila sa pamamagitan ng pagsasama sa kanila. Hindi lang sapat na malaman ang mga aral ni Jesus. Kailangan ang relationship sa kanya upang makuha ang kanyang diwa at ang kanyang pananaw. Upang mahubog sila sa pag-ibig sa Ama at pag-ibig sa kanya. Kailangan to form relationships, to be together for quite a while. At ano ang mensahe ni Jesus? Walang iba kundi ang paghahari ng Diyos. Ito ay ang kalagayan na ang Diyos ang masusunod. Nandoon ang kaharian ng Diyos kung nasaan ang Diyos ay masusunod. Darating na ang Diyos. Nandito na nga siya. Sundin natin siya. At magagawa lamang natin ito kung tayo ay magsisisi. Bitiwa na natin ang ating mga pananaw, ang ating mga kaugalian, ang ating pinanghahawakan upang matanggap ang kalooban ng Diyos, ang gusto niya at hindi ang gusto natin. Suriin po natin ang ating pagiging simbahan at ang ating pagkilos sa simbahan. Ito ba ay naaayon sa ginawa ni Jesus? Na tayo ay hindi nanatili sa isang lugar kung di tayo ay kumikilos at inaabot ang mga nasa peripheries, nasa laylayan? Na tayo ay kumikilos ng sama-sama? Na tayo ay nag-aanyaya ng magiging kamanggagawa natin sa gawain ng Diyos? Na hinuhubog natin ang ating mga leaders at ang ating mga kasamahan, na ang mensahe natin ay walang iba kundi ang kalooban ng Diyos? Ito ang magandang balita. Dumating na ang nagpapahiwatig, nagpapaalam, at nagsasabuhay ng kalooban ng Diyos. At iyan ay si Jesus. Siya ang kaharian ng Diyos. Binigay na niya sa atin ang kanyang espiritu upang magawa natin ang ipinagagawa niya at matularan natin siya. Kaya mga kapatid, ang hamon sa atin ay let us follow Him. Let us walk His ways. Let us follow His method of bringing about God's kingdom.